standing leaf cloth napkin folding tutorial. So, ayan, una gagawin mo siyang pa-triangle. Then, i-fold sa gitna. Then, baliktarin natin at i-fold naman natin sa gitna. Ayan. So, next, magpo-fold lang tayo ng 4 na beses. Ayan. Left and right po yan nating i-fold. Then, doon naman sa kabila. Ayan. I-fold din natin ng pa-4. So, next natin gagawin ay papatayuin natin siya. Ayan. Ganyan. Ganyan lang ka-easy gumawa ng standing leaf napkin folding. For more video tutorial, please subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page and share this video. Thank you so much!